Isyo, madya daw diti. Kaki-aki mo pa nag-aadal ka ng magkweting. Lo, grabe ka mang. Para ko nagkakawat ni kweting na. Rato bagay ding pigbirik-birik ko. 13, 32, 13, 32, 13, 32. Ang isiki ay. Yung pala dyan. At ang isiki ay. Uno ka. At ang kweting naman. Ay, iyo pala diyan ang sinasabi mo. No problem. Aw, iyo ba kain nung diyan dito sa Iriga, sisigi ay baga. Kunya, radyo, ronda. Anong kunya? Ay, lo, ako na music, Easy, tataydo, easy, tataydo, no. May balita na, may music pa. Aw, iyo, abeta, biri ka na, ta AM agkuman palan music. Simply the best. Ala, kusog-kusog ka. Sige, pakusog ka. Amo talaga. Ang kuna music. 1332. Ay, nako. Berti man, ano? Minso, berti. Sabi ko na sa'yo mo, lo. Ika kaya, witing ka, witing. Puro ka witing. Ang pinakaenot sa ringkunada. Puon kay do sa gungunyan. Minaanduyog sa baga namamanuan. Katuwang para sa kauswagan. Sa mga bareta, patas. Sa impormasyon, public service, enot ka. Malalaoman, katotohan ang sinasarigan. Inina ang bagong Radyo Ronda. DCKI Iriga Radyo Ronda. Ang maugmang kairiba. Madya na. RPN Radio Philippines Network Radyo Ronda DCKI Iriga Member Kapisanan ng mga broadcaster ng Pilipinas. Ang oras na yan, atod sa Indo ni Mr. Julio Victor Marlo Siguera, President, Siguera Technological Colleges, Irigan City. Para sa edukasyon di kalidad, Siguera Technological Colleges. That time check was brought to you by ACS Manufacturing Corporation, ISO certified world-class quality. ACS. Fabric conditioner with Bloom Fresh technology. May antibacterial na at ka-bloom sa bango ang damit. Charm Fabcol, bango, makabloom sa charm. Walang amoy kulong, kahit sabay sa loob. Bango, makabloom sa charm. Charm Fabric Conditioner, manufactured by ACS Manufacturing Corporation, ISO certified, world-class quality. ACS, kapalungin man siya. Hello, right for blue. Isang labanan yan. Right for blue. Pride Bar Blue with powerful stain-away enzymes. Malupit magtanggal ng dumit mancha pero di masakit sa kamay. Kapalungin man siya. Hello, right for blue. Isang labanan yan. As tested ang common and polycotton sa mancha, malupit sa kamay mo, mabait. Pride Bar Blue, manufactured by ACS Manufacturing Corporation, ISO certified, world-class quality. ACS. Si Mommy at si Washing Machine believe sa Pride Washing Machine Detergent. Hello, Washi! Hello, Mommy! Laundry day na naman! Ready ka na sa mancha, chocolate, putik, libag? Kaya
kaya yan ng Pride Washing Machine Detergent. May triple stain-away formula. Tanggal ang makapit, malikit, at malupit na dumit mancha. Easy ang labada. Mula noon hanggang ngayon. All you need is pride. All you need is pride. Pride Detergent, manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified, world-class quality. ACS. Sa panahon ngayon, ikaw ba'y sigurado? Ikaw ba'y protektado? Ang pamilya ay i-shield mo. Laban sa bakterya, i-shield mo. Laban ng antivirus, i-shield mo. Shield Bath Soap. Gadan ang 99.9% of bacteria and virus tested. Tubod ang mga eksperto sa Philippine Nurses Association. Sa sakit protektado, i-shield mo. Pamilya protektado, i-shield mo. Shield Bath Soap, manufactured by ACS Manufacturing Corporation, ISO certified world-class quality. ACS. Halik sa #1 Smart Dishwashing Paste. Tanggaling-galing mo. Smart to. Smart dishwashing paste ko. Smart to. Pritong ulam na masebo. Mato kaldero. Tanggaling for everyday. Araw kayan, pag Smart ang Dishwashing Paste, may double tanggaling formula. Tanggal-galing yung sebo, asin bakterya. Bahid para walang bahid. Linis fantastic sa metal at plastic. #1 ko to. Tanggaling-galing mo. Smart dishwashing paste. Heavy duty linig, kada pahid. Smart Dishwashing Paste, manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified, world-class quality. ACS. Para di madaling masira ang ngipin ng pamilya, ngayon pa lang. Unique toothpaste for brushing every after kumain. Dahil ang unique toothpaste, may Max Protect formula. Ngipin ay Max Alaga. Max protektado pa. Helps stop cavities even before they start, while keeping breath fresh with regular use. Unique toothpaste for brushing. Para siguraduhin ngipin ay Max Alaga. Max protektado pa. Unique. Max Alaga, Max Protectado with unique toothpaste maximum fluoride protection. Manufactured by ACS Manufacturing. ISO certified world-class quality. ACS. Ang kinis na niya. In fairness, nag-glow up. May budget. So solid. White rose papaya, wow, white roses. White rose papaya, wow, white roses. White rose papaya. May glow up with the white rose papaya. Sulit ang glow up sa White Rose Papaya. May papaya, niacinamide para sa protein power times 0. Plus shea butter and tea tree oil. Wow, wow, by the power of two. White Rose Papaya. Kuti sulit ang glow up. Regular use helps. Results may vary. White Rose Papaya. Manufactured by ACS ISO certified world-class quality. This program is brought to you by ACS Manufacturing Corporation. Sa panagos na pag-asigura na ang pirang taon na tiwala sa kalidad kan mga materyales na mababakal sa Ngo & Sons, magtinido, pinagmarhay kan Ngo Brothers na daig na mag-arog sa iba na nagpapabakal ng mga substandard asing undersized na mga bakal, arog kan kabilya, angled bars, asing iba pa, tasigon sa mga eksperto, nakabarato ka man sa presyo, alagan dai asertado ang siring na mga materyales, asing posibleng magdulot pa ng diskwido kaya sa Ngo & Sons. Ang materyales mo, nakasunod sa Philippine standards. De kalidad, asing sigurado, nasa tamang standards, asing safe, ang sa imong pamilya, Ngo & Sons. Ang ngaran na matitiwalaan, poon kadto sa kununyan. That news was brought to you by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified, world-class quality. ACS. Charm Pagod. Makapun sa tiyan. Walang amoy kulog. Kahit sabay sa loob. Charm Fabric Conditioner with Bloom Fresh Technology. May antibacterial na at ka-bloom sa bango ang damit. Charm Pagod. Makapun sa tiyan. Walang amoy kulog. Kahit sabay sa loob. Makapun sa tiyan. Charm Fabric Conditioner, manufactured by ACS Manufacturing Corporation, ISO certified, world-class quality. ACS. Kung padungin man siya. Hello, right for blue. Isang labanan yan. Right for blue. Pride Bar Blue with powerful stain-away enzymes. Malupit magtanggal ng dumit mancha pero di masakit sa kamay. Kung padungin man siya. Hello, right for blue. Isang labanan yan. As tested
Fit ang cotton and poly cotton. Sa mantsa, malupit. Sa kamay mo, mabait. Pride Bar Blue. Manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified. World-class quality. ACS. Si Mommy at si Washing Machine believe sa Pride Washing Machine Detergent. Hello, Washi! Hello, Mommy! Laundry day na naman! Ready ka na sa mantsa, chocolate, putik, libag? Kaya yan ang Pride Washing Machine Detergent. May triple stain-away formula. Tanggal ang makapit, malikit, at malupit na dumit mancha. Easy ang labada. Mula noon hanggang ngayon. All you need is pride. All you need is pride. Pride Detergent, manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified, world-class quality. ACS. Sa panahon ngayon, ikaw ba'y sigurado? Ikaw ba'y protektado? Ang pamilya ay i-shield mo. Laban sa bakterya, i-shield mo. Laban ng antivirus, i-shield mo. Shield Bath Soap. Gadan ang 99.9% of bacteria and virus tested. Tubod ang mga eksperto sa Philippine Nurses Association. Sa sakit protektado, i-shield mo. Pamilya protektado, i-shield mo. Shield Bath Soap, manufactured by ACS Manufacturing Corporation, ISO certified world-class quality. ACS. Halik sa #1 Smart Dishwashing Paste. Tanggaling-galing mo! Smart to Smart dishwashing paste ko! Smart to Pritong ulam na masebo, mato kaldero. Tanggaling for everyday. Araw kayan, pag Smart ang Dishwashing Paste, may double tanggaling formula. Tanggal-galing ng sebo, asin bakterya. Bahit para walang bahit, linis fantastic sa metal at plastic. #1 ko to! Tanggaling-galing mo! Smart dishwashing paste. Heavy duty linig, kada pahig. Smart dishwashing paste manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified world-class quality. ACS. Para di madaling masira ang ngipin ng pamilya, ngayon pa lang. Unique toothpaste for brushing every after kumain. Dahil ang unique toothpaste, may Max Protect formula. Ngipin ay Max Alaga. Max protektado pa. Helps stop cavities even before they start, while keeping breath fresh with regular use. Unique toothpaste for brushing para siguraduhin ngipin ay Max Alaga. Max protektado pa. Unique. Max Alaga, Max Protectado with unique toothpaste maximum fluoride protection. Manufactured by ACS Manufacturing. ISO certified world-class quality. ACS. Ang kinis na niya. In fairness, nag-glow up. May budget. So solid. White rose papaya, wow, white roses. White rose papaya, wow, white roses. White rose papaya. May glow up with the white rose papaya. Sulit ang glow up sa White Rose Papaya. May papaya, niacinamide para sa protein power times 0. Plus shea butter and tea tree oil. Wow, wow, by the power of two. White Rose Papaya. Kuti sulit ang glow up. Regular use helps. Results may vary. White Rose Papaya. Manufactured by ACS ISO certified world-class quality. DWIZ 882 at RPN Provincial Stations. Mas pinalakas. Dollar. Loan from the World Bank. Pare, kinakabahan. Kinakabahan ako dyan. Ha? Kasi meron na ngayon eh. Meron na ngayon insurance program eh. At saka sasali private companies dito eh. So, ibig sabihin, ang priority rito, kumita. Yan na nga problema dyan. Kapag po ganyan, nako, parang guarantee fund ba to? Parang kedan. Meron na ngayon eh, agricultural insurance program. Meron. Philippine Crop Insurance Corporation. Yes. Meron yan, di ba? PCIC. Yan lang po ang insurer natin. Ang gusto mangyari ng Department of Agriculture, magkaroon ng fund, sumali yung mga private insurance companies. Nakakakaya. Ano nako? Ikaw talaga. Nakakakabayan. Magagaling naman ang mga honest, mga insurance, mga malasakit. Ayan. Mga tao. Makajos pa. Mga 5 private insurance companies daw po sasali rito. Nako, alam ko na ata kung sino. Oo. Identified niya. Ay! Ano yung magbabayad ng premium ang farmer? Hindi po pwede mag-insure ang private companies na walang magbabayad. O kaya kukunin dyan sa loan. Sa gobyerno? Yan, 870 million. Another PhilHealth yan. Another PhilHealth nga.
Ay, nako, ayoko ata. Hindi maganda yun. Yung PCIC, palagi na ano yun eh. Merong pool daw. Nako. Yung pool ang mamamahala ang Department of Agriculture. Kung ano pinapasok nyo eh. Yung PCIC. King of the road. Yung road, pinasok nyo. Copy. Ito. Tapos insurance. Yung Pwede ba mag-concentrate tayo sa food production? Pwede ba yun? Yung PCIC Kasi nga. hindi tayo mga onion farmers eh. Bakit? Kasi kayo i-validate yung inyong nirereklamo na ano. Na mababa ang presyo. ng ano. Hindi nyo kasi ginagamit yung mga cold storage eh. Na tinayo namin dyan sa... Meron ba? Saan ho? Hindi na niya binanggit kung nasaan. Yung reporter namin, hindi tinanong kung saan. Yun lang, pupuntahan talaga ng mga magsasaka